Makikita ninyo ngayon ang kuha nung pumatok ang bulkang Pinatubo taong 1991. Nasalanta ang maraming probinsya at marami ang nawalan ng matitirhan at hanap buhay. Magkagayunman, kilala tayong mga Pilipino sa ating katatagan maging sa kabila ng mga unos na ating kinahaharap. Gaano man kalaki ang pinsala na ating natamo, tayo ay may lakas upang magpatuloy at bumangon. Ating tunghayan ang panayam na ito sa isang residenteng naapektuhan ng pagsabog ng bulkan makalipas ang halos 3 dekada. Narito tayo ngayon sa Maniboog, Pasig, Porac, Pampanga upang kapanayamin ang isang magsasaka na may-ari ng lupa na nasalanta noong panahong pumutok ang bulkang Pinatubo. Sama natin ngayon si Mang Tomas upang kapanayamin sa kanyang saloobin sa pagkakabalik ng kanilang mga lupain. Ano po ang masasabi ninyo na pagkatapos ng 3 dekada ay sa wakas maibabalik na rin ang inyong mga lupain? Napakasaya namin kasi matagal na namin pinapanalangin yung lupa namin. Kasi wala kaming hanap buhay, yung pagsasaka lang namin na natigil ng ligit 30 years yun. Wala, hanggang ngayon mahirap pa rin kami sa inyong lupa. Wala mang nagagamit. Napakasaya namin kasi matagal na namin pinapanalangin yun. Gaano kalawak po ba ang inyong lupain na sinasaka bago pumutok ang bulkang Pinatubo? Nung huling sukat namin, yung nakikita mong yan, akin lahat yan. Yung simula dun sa kawayan na yon hanggang dun sa dulong kawayan na yon. Akin lahat yan. Nung sinukat namin yan, 144,000 square meters yung lawak ng lupa ko. Ganun kadaming lupa ko, dami kong tinatanim dyan. Napakalawak po pala ng inyong lupain. Ano po ang balak ninyo sa 144,000 square meters ng inyong lupain? Yung 144,000 square meters ko na lupain, balak ko tamnan yung iba ng gulay, yung iba ng palay, pwede mais, ganyan. Kwadrado yun eh. Sigurado ako pa square yun nung hindi namin sinukat. Kaya yun, alam ko 144,000 square meters yun. Ngayon, bago ko sana tamnan yung square lot area ko, gusto kong bakuran muna yung kada side niya nung square lot area ko. Ang problema, hindi ko na alam kung gaano kahaba yung kada side nung square lot area. Yun sana yung gusto kong malaman, yung kada side ng square lot area ng lupa ko. Ngayon ay makakapanayam natin ng isang eksperto upang matulungan natin si Mang Tomas na malaman ang sukat ng bawat side ng kanyang square lot area. Magandang buhay, Grade 7. Ako nga pala si Teacher Pamela. At ako naman si Teacher Kenya. Kami ang inyong tagapaghatid ng balita ngayong araw dito sa Programa Balitang Siknayan. Ang mahatid namin sa inyo ay mga nagbabagang balita patungkol sa inyong araling sa grade 7. Iba't ibang mga balita ang ihanda namin para sa inyo upang mas lalo ninyong maintindihan ang paksa nito. Kaya halina, tumutok na at huwag magpapakita. Dito lamang sa Balitang Siknayan. Magandang buhay, learners! Handa na ba kayong matuto? Very good! Ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa principal roots and irrational numbers. Magsimula na tayo! Square roots. Ano nga ba ang mga square roots? Let's say we have 5 squared equals 25. When we raise a number to the second power, we have squared the number. Kagaya namin nakabigay na halimbawa. In-square natin ng 5, kaya ang sagot ay 25. Naintindihan? Okay. Sometimes, we need to find the number that was squared. That process is called finding the square root of a number. Pwede nating baliktarin ng proseso at ang tawag naman doon ay finding the square root of a number. Halimbawa, square root of 25 equals 5 and negative 5. Okay? Iba pang halimbawa ay
Example, meron tayong 3. Kapag in-square natin ito, magkakaroon tayo ng 9. Tama. Kapag ang 9 naman ay in-square root natin, magkakaroon tayo ng 3. Tama. Magaling. Okay. Every positive number has both positive and negative square roots. Tandaan niyo yun. Every positive number has both positive and negative square roots. Halimbawa ay square root of 25 equals 5 and negative 5. Okay? So, meron tayong yung nasa taas ng 25. That is the radical sign. Okay? Pwede rin natin siyang isulat as square root of 25 equals positive and negative 5. Okay? Now, ang pinag-aaralan natin ay principal root. Alin sa dalawa ang principal root? Ang principal root ay, okay, is the positive 5. Tandaan nyo, kapag sinabing principal root, ang pinag-uusapan natin dito ay yung positive. In this case, that is positive 5. Maliwanag ba? Very good. Magpatuloy na tayo. Simplify. Hanapin ang principal root ng 81. Yes, that is 9. Because 9 squared equals 81. Tama? Very good. What about negative square root of 64? Ang magiging sagot natin ay negative 8. Paano nangyari yon? Let's say we have negative square root of 25 equals negative 5. That is negative square root. Dahil mayroong negative bago yung square root. So, ilalagay natin yung negative sign dun sa makukuha nating principal root. Nakuha? Okay, ulitin ko. Ilalagay natin yung negative sign dun sa sagot na principal root. Kaya magiging siyang negative 8 at negative 5. Naintindihan? Okay. Next is square root of negative 36. Take note, nasa loob yung negative. Ano naman ang magiging sagot natin kapag ganito? That is not possible. Ang magiging sagot natin ay isang imaginary number. Bakit? Helpful hint. A negative number has no square root. Tandaan niyo yun. Kapag negative yung nasa loob ng square root, wala siyang square root. Ang magiging sagot natin ay isang imaginary number. Nakuha? Magaling. Perfect square. Mula sa napag-aralan natin kanina, malalaman nyo na ang square root of 1 is 1. Square root of 4 is 2. Square root of 9 naman is 3. At square root of 16 is 4. Okay. The numbers 1, 4, 9, and 16 are examples of perfect squares. Okay? Mga halimbawa sila ng perfect square. Ano nga ba ang mga perfect square? A perfect square is a number that has integers as its square roots. Kapag kinuha mo ang square root ng mga perfect square numbers, ang mga sagot ay mga integers. Naintindihan? Okay. Other perfect squares include 25, 36, 49, 64, 81, etc. And so on and so forth. Okay? So, yun ang mga perfect square. Ang sagot kapag in-square root mo sila ay mga integers. Naintindihan ba? Okay. Rational numbers. Ano ang mga rational numbers? It comes from the word ratio. Ano nga ba kapag ratio? Any number that can be expressed as ratio of two integers. Let's say we have A over B. And B is not 0. Kailangan si B ay hindi 0. Okay? So kapag yung isang number, pwede natin siyang i-express as
A over B or isang fraction, pwede siyang or isa siyang rational number. Maliwanag ba? Okay. Halimbawa, 7. Paano yan, sir? Wala naman siyang fraction or hindi siya fraction. Okay? Pero pwede natin siyang isulat as fraction. So, it's a yes. Pwede natin siyang isulat as 7 over 1. Hindi nagbago ang kanyang value. 7 pa rin siya. Naintindihan ba? Okay. Next, 1.3. Rational ba yan? Yes. Dahil pwede natin siyang isulat as 13 over 10. Naintindihan ba? Okay. Another is 0.33333 and so on and so forth. Okay? Take note. Umuulit yung 3. Rational ba yan? Yes, it's irrational. Dahil pwede natin siyang isulat as 1 over 3. Tandaan, kapag pwede siyang isulat as fraction, like A over B, at kailangan yung B ay hindi 0, or yung denominator ay hindi 0, isa siyang rational number. Maliwanag ba? Okay. Next, irrational numbers. Ano naman ang mga ito? Cannot be written as the ratio of two integers. Decimal that never ends and does not repeat. Wala silang katapusan at wala silang pattern. Examples of irrational numbers: pi, square root of 2, is 0.45 or 45 ay isang irrational? Isip? Hindi siya. Dahil isa siyang rational o wala siyang katapusan. Pero may pattern naman siya. Okay? What about square root of 25? Hindi siya dahil isa siyang rational. Magbigay pa tayo ng halimbawa ng irrational at rational numbers. Identify the number as irrational or rational. Let's say we have square root of 35 at square root of 36. Alin sa kanila ang irrational at alin naman sa kanila ang rational? Isip. Okay. Square root of 35 is irrational. And square root of 36 is rational dahil equal siya sa 6. At ang 6, pwede natin siyang isulat as 6 over 1. And that is a fraction. So meaning, rational number siya. The square roots of most whole numbers are irrational. Only perfect squares like 0, 1, 4, 9, 16, 25, 36, etc. have rational square roots. Take note of that. Maliwanag ba? Okay. Identify the rational number. Alin sa A, square root of 48, B, square root of 49, C, square root of 50, or D, square root of 51 ang rational number. Alin sa kanila ang rational number? Isip. May sagot na ba kayo? Okay. Ang sagot ay square root of 49 or letter B. Dahil that is 7. Tandaan, ang 7 pwede natin siyang isulat as 7 over 1, which is a fraction or in ratio. Kaya isa siyang rational number. Maliwanag ba? Okay. So that is letter B. Next, determine between what two integers the square root of a number is. Paano naman kung irrational ang sagot? Paano natin makukuha yung dalawang integers kung saan nakapaloob yung square root na hinahanap natin? Halimbawa,
square root of 29. Anong dalawang integers nakapasok si or nakapaloob si square root of 29? Okay, so ang gagawin natin dito ay mag-iisip ka ng perfect square na number na pinakamalapit sa 29. Yung isa ay mababa at yung isa naman ay mataas. Ang mababa na perfect square na malapit sa 29 ay 25, tama? Okay. At ang mataas naman na perfect square na malapit sa 29 ay 36. Okay? So, meron tayong square root of 25 is 5 and square root of 36 is 6. Dahil nasa gitna nila ang square root of 29. Tama? Nasa gitna, di ba? Nasa gitna ng 25 at 36 si 29. Tama? Kaya ang sagot natin ay 5 and 6. Maliwanag ba? Okay. Kailangan mag-isip ka ng mga perfect square kung saan nakapaloob o nasa gitna yung square root na hinahanap natin. Maliwanag ba? Okay. Another example is square root of 12. Anong dalawang number yon? Take note, kailangan perfect square sila. Isang mataas at isang mas mababa. Isip, isip, isip. Okay. Meron tayong square root of 9. Nasa gitna ng 9 at 16, si 12. Tama ba? Okay, nakapaloob sa kanila. So, nasa gitna nila si square root of 12. Ang magiging sagot natin ay 3 at 4. Maliwanag ba? Ang dalawang integers na nakapaloob si square root of 12 ay 3 at 4. Is that clear? Very good. Napakagaling. Magbigay pa tayo ng iba pang halimbawa. Let's say, square root of 75. Anong dalawang integers na nakapaloob ang sagot sa square root of 75? Take note, kailangan perfect square ang mga numbers na yon. Isip, isip. Perfect square, isang mas mababa at isang mas mataas. Okay. Yon ay ang mga mas mababa ay square root of 64. Mas mataas naman is square root of 81. Okay? Nakapaloob sa kanila si 75. Tama? Nasa gitna ni 64 at 81 si 75. So, ang sagot ay 8 at 9. Maliwanag ba? Very good. Magaling. Okay, another example. Let's say may negative sa labas. Negative square root of 45. Pinag-aralan natin yan kanina. Same process pa rin. Mag-iisip ka ng dalawang perfect squares na mas mataas at mas mababa sa 45. Ano ang dalawang numbers na yon? Kailangan perfect square sila, ha? Okay, that is 36 and 49. Okay? So, kung makikita ninyo, dahil may negative yung given, lalagyan din natin ng negative yung mga sagot natin. So, paano ang litaw kapag may negative bago yung square root? Ano kasing sabi ko kanina? Tama! Lalagyan natin ng negative sign yung principal root na sagot natin. So, meron tayong negative 6 at negative 7. Okay? So, yon ang mga sagot. Negative 6 at negative 7. Maliwanag ba? Nakuha ba? Magaling. Very good. Okay?
So yan ang tungkol sa principal roots and irrational numbers. Isang mahalagang paalala. Maliban sa pagsuot ng face mask o face shield, ilan sa mga mabisang paraan para malabanan ang COVID-19 ay ang mga sumusunod. Una, ang pagkain ng masusustansyang pagkain tulad ng prutas at gulay. Pangalawa, ang pagtulog ng sapat na oras. Pangatlo, pagtinom ng at least 8 glasses of water every day. Pang-apat, pag-exercise. Kailangan ng ating katawan yun. At ang panghuli, ang pag-inom ng vitamin C para malabanan ang COVID-19 dahil ito kailangan ng ating kabuuan. Yun lamang at maraming salamat. Ito ang mga balitang aming tinutukan sa linggong ito. Ako po si Teacher Pamela. At ako naman si Teacher Kenneth. Buong pusong naglilingkod. Ibay yung dibdib. Pusong nakakabilib. Maraming salamat sa inyong pagtutok dito sa Balitang Signayan.